my channel, and for today's video, we will be doing some unboxing. Bali, padala siya nung kapatid ko from, dito din siya, Canada, from Lloydminster. So, usually, last year, nagpadala din siya bago ako mag-birthday. And then, next month, ako naman yung magpapadala dahil mag-birthday naman siya. So, pero hindi pa ito yung birthday gift niya, hindi pa ito. O, di ba? So, ayan. So, pasensya na nga pala. So, buksan muna natin pala siya bago ko tsumika. So, pasensya na nga pala at hindi tayo masyadong nakakapag-film ngayon. Or nung mga nakaraang month, especially nung Christmas season. Kasi, lumakit ang lola nyo. Nagpa-pre-order tayo ng mga goodies. Yan. So, ayun. Naging successful naman siya. Actually, mabenta siya sa totoo lang. So, kaya hindi muna ako nakagawa ng mga videos. Pero, diba, ang hirap magbukas. Ang tape ang pag ginawa mo dito. So, ayan. So, yun. Medyo naging successful naman yung naging business natin nung Pasko. So, bongga na. Bongga na! Ooh! So, ito yung mga kinadala niya sa akin. Isa-isahin natin. Itong pants. Sabi niya, kasya daw sa akin to. Oh, baby, I have black pants that I can wear. So, sana nga magkasya sa akin. So, yan. Meron tayong black pants, and syempre, ano din siya, ripped jeans. Magre-reklamo na naman tong isa dahil ripped jeans na naman. So, yan. And then, ito yung Lakeland na hoodie. Bumili siya ng hoodie para sa kanya. Eh, syempre, na-arbor ng lola nyo. So, ayan, yung Lakeland na hoodie. Ang bango naman ng box. So, kaya ito yung favorite ko, yung prawn cracker. Yung pinipirito. Yan. Nahilig kami sa mga ganito. Yan. And then ito, I think this is for Rick. This one. Yung pochi. Yan, dalawang pochi. No. What's this? Oh, yung toroy. Ay, ang ganda! May pa-bracelet! Hindi ko alam kung ano yung ang bango niya, promise. Ayan. Ito yung gusto kong bracelet. So, ayan. Dalawa. Thank you! And then, ano ito? Yung box nung isang bracelet. So, pinagsama na niya. So, ito, favorite ko din to, yung ube na candy. Yan. Masarap din to. Actually, yung mga pinadadala namin sa isa't isa talagang food. Lahat yan, nahilig kami talaga sa food. Feeling ko, ito yung umaamoy, yung mabango. Ano to? Ito yung bath and body na wallflower. Kasi pinlastic na lang niya para tipid sa space. Oh yeah, it is. Ayan. Marami na naman tayong marami na naman tayong mga wall flowers na ilalagay dito sa bahay. Yan. Mahilig ako sa mga ganyan, sa mga pabango. Nag-sale kasi to. Nag-sale siya ng mga $3 or $3.50. And ito, what's this? Ay, ito yung yung sinabi niya na yung ganda. Very summery. Taray, lakas makalito at chin sa besh.
Ha? Ha. So, yan. And then, ito. Favorite ko yung yakisoba. Yan. Very good. Very good. And ito, yung crispy chicken skin. Ayan. Sabi niya, sobrang sarap daw nito. So, hindi tayo sure kasi hindi pa natin natitikman. So, yan, binilagyan niya ako ng isa, dalawa, tatlo, aray, yaman, apat. So, yan, apat na chicken skin. And then, ay, babe, look. So, ito, gift to ni Ate Grace sa aming mag-asawa. So, dalawa siya. Ay, taray, nakakatuwa. So, ayan, may magagamit na sa work. Chidi-di-di-di-di. So, ayan, dalawa. And lastly, itong vacuum. Yan, that's it. Wala na. So, lastly, itong vacuum. Kasi, hindi naman yung nagagamit. So, sabi niya, sige, bigay ko sa'yo yung mini vacuum ko. And, para magamit nyo. So, yan. May bongga. So, yan. This is it. So, eto na lahat yung padala niya. And, intayin nyo naman, gagawa din ako ng video. Next month naman yun. Kung ano-ano yung mga ipadadala ko. And, I think, gagawa ulit tayo ng unboxing kasi from the Philippines naman. From Philippines, papunta dito. Yung igagawin nating unboxing. So, wait for it guys para dun sa video na yun. And, sana every week magkaroon tayo ng video upload. So, sa ngayon, ito muna ang ating video, unboxing. So, that's it for the video guys. See you in the next vlog. Bye! So guys, ito na yung mga goodies na laman ng box. So, ayan. 10 pieces ng wallflower bracelet. Gusto kong mag-thank you kay Anit sa mga goodies na to, lalo na dun sa Lakeland na jacket and dun sa lahat-lahat ng goodies, and especially kay Ate Grace and Kuya Raul para dun naman sa mga hydro flask na tumblers. Sobrang nagustuhan namin, lalo na si Rick. So, thank you, thank you! Vacuum.